Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga Hudyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Jesus at nanalig sa Kanya. Ngunit ang ilan sa kanila'y pumunta sa mga pariseyo at ibinalita ang ginawa ni Jesus. Kaya tinipon ng mga punong saserdote at ng mga pariseyo ang mga kagawad ng sanitrin. Ano ang gagawin natin, wika nila? Gumagawa ng maraming kababalaghan ang taong ito. Kung siya'y pababayaan natin, mananatili sa mananampalataya sa kanya ang lahat. Paririto ang mga Romano at wawasakin ng templo at ang ating bansa. Ngunit isa sa kanila, si Caiaphas, ang pinakapunong saserdote noon, ay nagsabi ng ganito, Ano ba kayo? Hindi ba ninyo naiisip na mas mabuti para sa atin na isang tao lamang ang mamatay, alang-alang sa bayan, sa halip na mapahamak ang buong bansa? Sinabi niya ito hindi sa ganang kanyang sarili lamang. Bilang pinakapunong saserdote ng panahong iyon, hinulaan niyang mamamatay sa si Yesus dahil sa bansa, at hindi dahil sa bansang iyon lamang, kundi upang tipunin ang nagkawatak-watak na mga anak ng Diyos. Mula noon, binalangkas nila kung paano ipapapatay sa si Yesus kaya hindi na siya hayagang naglakad sa Hudeya. Sa halip, siya'y nagpunta sa Ephraim, isang bayang malapit sa ilang, at doon siya nanirahan kasama ng kanyang mga alagad. Nalalapit na ang pisa ng Paskwa. Maraming tagalalawigang pumunta sa Jerusalem bago magpaskwa upang isagawa ang paglilinis ayon sa kautosan. Hindi nila nakita sa si sa templo kaya nagtanungan sila, Ano sa akala ninyo? Paririto kaya sa pista o hindi? ipinag Ipinagutos ng mga punong saserdote at ng mga pariseyo na ituro ng sino mang nakaalam kung nasaan sa si Yesus upang siya'y maipadakip nila ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado sa ikalimang linggo ng apat na pong araw na paghahanda. At kung tutusin, ito na yung pagtatapos ng atin pong paghahanda. Mamayang gabi o bukas ay gugunitain na natin ng maringal na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Kaya yung tanong kanina no, sa ating Ibanghelyo, nasaan ba si Jesus? Maging sa mga simbahan natin, hindi natin nakikita ang kanya pong imahin o larawan, hindi dahil sa ay nagtatago, kundi naghahanda din para sa kanyang pagpasok, sa kanya pong pinakahuling yugto ng kanyang misyon. Tinan po natin muli at balikan ang ilan sa mga salita at mga pahayag mula sa Ebanghelyo tungkol sa mga gawain ni Jesus. Nung lunes, sinabi ni Jesus, hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag nang magkasala. Tandaan natin mabuti na ito yung isang kwento tungkol sa isang babae na nahuling nakikiapid at ang pakikiapid, ang hatol dyan ay kamatayan at hinihiling nila kay Jesus kung ano ang parusa sa babaeng ito na nagkasala sa pakikiapid. Pero ang sabi niya, sino man ang walang kasalanan ang siyang unang bumato. At doon niya sinabi na hindi rin kita parurusahan hindi niya sinasabing tama at ipagpatuloy yung kasalanan kundi ang sinasabi lang niya lalong-lalo na no sa ating mga pagdiriwang sa mga susunod na mga araw ang gagawin ni Jesus ay hindi ta para hindi tayo maparusahan up kundi upang tayo po ay mapatawad. Ng Martes ang, sa pagdiriwang natin ng Kapisahan ng dakilang kapisahan ni San Jose, kabiyak ng puso ni Maria. Matapos na paliwanagan ng Anghel ng Panginoon si Jose, ito ay sinabihan niyang huwag matakot na pakasalan si Maria. Huwag matakot na tanggapin ang responsibilidad at misyon na maging asawa ni Maria na magiging ama naman ni Jesus itong si Jose. Kaya matapos ang paliwanagan na magising si Jose, sinunod niya ang utos ng Anghel ng Panginoon. Noong Merkules, muli sinabi ni Jesus, Kung talagang ang Diyos ang inyong Ama, iibigin ninyo ako sapagkat nagmula ako sa Diyos. Dahil dito sa pinahayag ni Jesus na siya ay anak ng Diyos. Nung Webes, dumampot sila ng bato upang siya'y batuhin. Ngunit nagtago si Jesus at lumabas ng templo. Nung biyernes, kahapon, tinangka na naman nilang dakpin siya, ngunit siya'y nakatalilis. Dahil ayaw nilang tanggapin ang mga sinasabi ni Jesus. At ngayon, muli pinapaalala, mula noon, binalangkas na nila kung paano ipapapatay si Jesus. Ito yung mga nagigim paglalakbay natin at ito rin yung mga nag-udyok doon sa mga tao na siya po ay atulan ng kamatayan dahil hindi nila matanggap na si Jesus ang Mesiyas, si Jesus ang tagapagligtas. Maganda po na mapagnilayan din natin no? na maraming pagkakataon sa buhay natin, o hindi man tayo, pero tayo po yung mga nambabato sa ating kapwa. Kapag hindi natin gusto ang isang tao, kahit anong ganda na kanyang sinasabi, hindi rin natin tatanggapin. Ayaw natin sa mensahero, kaya ayaw din natin sa kanyang mensahe. Ito yung nangyari kay Jesus. Hindi nila matanggap na si Jesus, isang anak ng karpentero, anak ni Jose, anak ni Maria, walang formal na pag-aaral, hindi katulad nila. Kaya nagkaroon ng mga biases o mga uh, panguhusga kay Jesus na sinasabi nga din, paano siya, natuto ng ganyan? Paano siya nakagagawa ng ganyan? Si Jesus lang yan eh. Kilala natin yan. Kilala natin sinong kapatid niyan. Kilala natin sinong pamilya niyan. Kaya kahit, no, sabi nga, hindi dahil sa mga sinasabi niya o sa mga ginagawa niya, magaganda ang ginagawa ni Jesus. Pero dahil hindi na nila matanggap kung sino si Jesus, hindi na rin nila matanggap ang kanyang mensahe. Yung mensahe na naglalaman na ang tanging hangad ng Diyos ay tayo ay mapalaya. At sinabi nga niya, sa katotohanan, doon tayo lalaya. Pero si Kristo ang katotohanan, ayaw nilang tanggapin. Kaya ito yung mas na natin. Pero nawa, tayo po, no? Maka kailangan talaga natin minsan bawasan hindi kayang alisin no yung mga biases natin wag natin tingnan yung yung karak yung yung pagkatao lang kundi yung mismong nilalaman ng mensahe yun yung kailangan natin mas maunawaan mahirap po kung agad-agad ay uhusgahan na natin ang isa't isa base sa kanyang no, kung sino siya o ano siya dahil hindi ito magigim o makakabuti para sa atin. Muli po, gaya na sabi ko, kung hindi man tayo sana yung pinabato, wag sana tayo ang nambabato ng kung ano-ano sa ating ka. Amen?